Ito guys, ang ganda ng bigonya ni ate. Ate, magkano po yung ganito nyo? 1, 2. Ito pong ganito nyo? 1,000. Ito po yung pipirom niya po ito, di ba? O, pipirom niya. Yung ganito po nilang bigonya, ang ganda guys, oh. Tignan nyo, last na last, kung gaano kakapal. Ito po ate, magkano? 1,500. 1,000 yung mga ganitong presyuhan ni ate. Maganda dito kay ate kasi marami siyang variety ng bigonya. Ito meron ako nito sa bahay. Pero hindi ganito kalash. Ito guys, 1,000 daw to. Ito yung mga presyuhan ni ate. Ayan ganda ng bigonya niya. Ate, tatanong ko lang, anong variety ng bigonya to? Wings. Angel Silver. Angel Silver. Ito na naman, papabisayan na naman tayo. Ito yung ganito. Magkano po yung presyo nito? 1,800 daw guys. Ganda, diba? Pag mga ganito po, mga maliliit, 250. Ito. Swak sa budget, guys. Ayan po. 250 yung mga nasapat na. Ang ganda. Ate, itong Sabrina niya, magkano po? Ito yung ganito na po kalaki na may pot. 700 na. Ito guys, may bigonya na naman si ate. 250. Wow, itong Syngonium. 500. Pero last na. May type ako dito eh. Type ko rin kaya price. Ate, magkano to? Ganda guys, 1,800. Ito, diba? 118 guys. Punta kayo kay ate. Marami siyang variety ng bigonya. Yung maliliit daw na nasa harapan, 50 pesos. Yan. Ito pa guys, oh. Ayan. Ganda, diba? Ate, may maliit ka nito? Itong Wala po. Mayroon 500. 500. Ito pa yung pag mga ganito na kalash. 800 na po guys. Ayan. Ito po, yung ganito, may ganito ako eh. Ayan po, 250. yan sa babang ganyan, 50. Maliit. Ayan po, ang mga presyuhan dito. Ayan, yung ganito nyo po, ang ganda nito, no? Grabe, ang ganda. Sana may maliit nito ate. May maliit ba nito? Kasabihin ng viewers ang kuripot ni ate. Siguro. Depende lang, depende. Yatang Oh, basta ito guys, sabi ni ate, yung paisley nila nasa pat na, pero napakalasot, napakaganda. 700 lang po yan. Pero yung wala sa pat, 250. Ayun, makikita nyo po guys, marami ng puno. Sa isang pot, hindi lang 2 puno, 3, 4, di ba? Ayan. Ayan variegated. Ayan. Ang ganda ng flowers ni ate, kaya napili ko siya ngayong araw na to. Ito pong Winland din nyo, magkano po yung nasa pot na? 700 to 600, pwede raw ibigay ni ate. Ito pong Calathea, 800. Talagang hindi naman kayo lugi sa presyo dahil last na guys. Hindi na kayo mahihirapan mag-alaga. I-display nyo na lang. Bibili ka naman ng tubig. Oo nga. Ako yan, talagang matagal. Oo, matagalan na. Talagang established na guys. Yan ay makikita nyo. Ganda. Ang ganda pala ng mga tanim ni ate. O, diba? Ito, ate, yung ganitong Calathea nyo. 350. Pero alam mo ate, may ganito ako. Tanong ko lang bakit may mga ganyan din siya. Oo, saan po yan sa init? Kailasyat namin. Kaya, patutulong malapit ko na siyang bunutin. Ang hirap mag-alaga ng Calathea. Di ba napakaselan? Kailangan malamig eh. Ayan po guys, magkano po ate yung ganito nyo? 350. Yung ganito nyo po, 800 talaga yung ganito nyo. Ito po yung ganito nyo po. Ano po bang plants to? Ano ba yan? Ano ba mga talahin nito? Ano ba yan?
Nakalimutan na rin ni ate. Pero ang mahalaga ate, magkano ang price niya? 1,000 hanggang 800 ibibigay ni ate. Pero tingnan nyo naman guys, established na siya yung laki niya. Hindi na kayo mahirapan mag-alaga. Ilalagay nyo na lang sa lamesa nyo. Mga pang-koleksyon, yan. Ito po ate, magkano po yung ganito nyo? 250. Ito po yung lance na parang devil backbone siya. Paki-comment lang po kung ano po yung tamang ID niya. Kailangan magsabi ng pangalan. Siya nagtitinda, hindi rin kabisado. Hindi, ate yung mga ganito nyo pong Calathea. Medallion. No, ito 350. Pero ito na palago ko to, yung ganito ko. Ito guys, oh. Nasa pat na. May 60 kami niya. May 60 po raw sila, maliit pa. Pero okay, di ba? Kung hindi kaya sa 350, at least may tag 60 pesos. Ito guys, itong 350 pesos nila, ano to, lash na. Yan o, ilang puno? Isa, dalawa, tatlo. Established na talaga siya, yan. Nagti 350 po ate dito. No, ang ganda sa camera, oh. Malagong-malago na sila. Uy, hindi ate. Makikita mo, di ba? Eh di sasagutin natin. Di ba? Kasi pag may nag-comment, sasagutin natin. Ito po yung mga ganito nyo pong Amazonica. 350 guys, yan. Tsaka yung allocation, ganito po. 350 rin. Ito yung kanyang mga begonyo. Gaganda. Basta po mga presyon dito, ate, magkano? Yung dito? 500. May ganito ako, mas malago pa dyan. Oh, di ba? Malago, may bulaklak na siya. Ate, wala pa ako nito. 800, 600. Ito yung ano po. Ano po bang pangalan ng plants na to? May ano na, may bulaklak na siya. Alocasia din to eh. Magkano po yung ganito nyo? 500 guys. Yan, ang gaganda ng mga plants ni ate dito. Kung makikita nyo, ayan guys, so may mga succulents pa siya, ng mga nakasabit. Ito po yung hanging plants nyo ng mga begonia. Ate, magkano po? 50. Eto, 50 pesos lang po. Yan. Diba? Ito po yung mga ano. Pakita natin. Uy, eto nga pala. Talagang ano, takaw pansin. O, diba talagang maganda ang bulaklak ate ng begonia, diba? 50 pesos. Kahit ganito kakapal. 50 pesos. Mautulang kayo 50 pesos, pahingi ako nito. Yun ang kayang-kaya. Hindi ate, bigyan mo ako niya yung makapal. Ayan, napili ko. Yan. Hindi na nag-vlog dito. Talaga? Yun ang Maynila. Sino siya ate? Doktor siya. Ito ate, yung pink bell nyo, 50 pesos lang guys. Sino ang kakapal oh? Ayan oh. Kakapal ng mga pink bell ni ate. Alam mo itong pink bell na to ate, matubig to, no? Oo, pero mamaya pag diniligan ko yan. Diligan mo na ate talaga. Kasi ano siya, ayan o. Hindi okay lang kasi kailangan pag nagbablog, may tips din. Talagang tamang-tama guys, yung pagpunta namin dito. Kasi para maipakita namin, kailangan talaga. Na, ito, matubig talaga itong halaman na to. Hindi experience ko rin talaga ate, no? Kasi ito, pag hindi mo to diniligan, unti-unti na siyang magkakaroon ng mga ganyan, di ba? Kapag diniligan natin, ang saya. Oo, kaya wag dapat pabayaan. At least, di ba, sample, tamang-tama. Pero ito yung magiging after niya, oh, yan. Di ba? Ang ganda, guys. Ito, guys, ang ganda ng watermelon nila. Ate, magkano po yung mga ganito yung watermelon? 1, 2. Pero talagang hindi na siya alagain, no? Nabili niya ang 5 yan. Kanina lang. Talaga? Babalikan pa nga daw yan. Mahal talaga to yung mga ganito. Nakabili ako 250 lang, pero ang hirap talaga. Ang hirap talaga, grabe. Di ba? Pero pag marunong ka ate, dahon lang yan. Oo. Sa akin na, dahon lang. Tira mo, nakadalawa na ako ng bird. Talaga? Nandun naghihinga pa yung akin. Huwag mo dilig na dilig ate ha. Hindi ko dinidilig-diligan. Nahulog kasi siya. Nahulog siya eh. Saka bawal sa inyo. Maselan pala to. Oo.
Hindi ko marunong mag-alaga ah. Pero buhay pa yung ano niya, yung pinaka-valve niya, di ba yung ugat niya buhay pa, kaya may pag-asa pa. Tignan natin. Ate, yung ganitong sensation nyo, 120, parang dwarf to. Hindi. Dwarf sensation nila, 120 guys. Ang gaganda. Ito po, yung tulip nyo magkano? 700. Ayan po. Kulay na rin yun. Ah, kaya pala. Dalawang kulay, 700. Ang ganda ng dahon. Ipili lang madam. Ayan, ang ganda ng dahon. Sige lang po. Bigonya, 50 lang po. Ito guys, yung pepperomia ni ate, 250. Ayan, ang gaganda, di ba? Mayayabong na. Itong plants nila, hindi alam ni ate ang ID niya, pero mahalaga, 60 pesos lang to guys. Ito lang alam. Yan, kunin ko na, 60 pesos. Nako, alam na alam ko ang... Magkano po ang presyo niya? Alam ko presyo niyan. Nakita po. Nasa ilalim. Ayun! Sabi ko na nga ba eh. Ayan, 2.5. Ayan, Iskwame Pirum. Alam ko na. Saka na ako, pag yumaman na ako. Bumili yan. Ayan. Velvet. Ayan. Ano, maganda-ganda na dalak-lak ng bunda ako ko lang black velvet. Magkano yung black velvet mong ganyan? Yung black velvet mong ganyan? Huwag mo kong takwaan. 2.5 guys. Pang 250 lang tayo. at least di ba nagsasabi tayo ng totoo, di ba? Oh. Ito guys, ito ate magkano tong ganito nyo? 1, 2. Nakabili ako ng ganyan. Magkano? 500. Joke. Hindi totoo, oo. Maliit pa. Maliit pa siya nang nabili ko. Pero okay na, hindi naman as in maliit na maliit. Meron ako 700. Oh, yan. Ito po, yung ano nyo, ito. Ano bang plans to ate? Ano bang ID nito? Itong ganito. Na ano na siya, nabutas na siya sa insekto, no? Pero nabili na yung dalawa niya. Talaga, magkano yung ganyan nyo? 1.8. 1.8 daw guys, pero 1.5. ang ganda ng dahon niya, no? Parang kala mo plastic eh. Hanggang 1.5 guys, ibibigay sa inyo. Itong walichi. Walichi, ang ganda. 700 guys. Ito, hindi ito mahirap alagaan. Ang ganda niyan. Maliit pa yung akin, alam mo. Ano siya, yung may bulaklak na. Diba? Ganyan kaganda ang... Patayin yung bulaklak para dumami siya. Ah, ganun ba? Ah, kailangan kong patayin yung... Ay, tanggalin yung ano. Madami siyang Para sumuloy siya. Ayun pa lang sikreto nun. Salamat ate. Tuwang-tuwa pa naman ako. Baka may bulaklak na. Bata-bata pa. pero pag Oo. gusto mong madumami, tanggalin mo. Salamat sa tips. Ano sabi ng mga nag-deliver dito? Pag gusto mong dumami, Tanggalin mo yung bulaklak. Parang mayana, no? Para hindi tumanda agad. Tanggalin mo yung mga bulaklak. Oo. Ito ate, magkano sa inyo to? 1.8. 1.8. Ano po bang ano, name nito? Parang ano din ng mga scarlet pero. Ah, ano siya, no? Parang magandang isabit-sabit sa puno. Hindi. Lumalak. Ako ipagapang sa puno. Ito sabi. Hindi, ganun nga ipagapang sa ano, sa puno. Kasi 'di ba ang ganda ng pagkakaano ng mga ugat niya, oh. Ayan, oh. Yan. Parang yung tawag nito, yung mga gumagapang sa puno. Yung ganito nyo po magkano? 1,000. Parang plastic, malambot lang siya, no? Hindi ko alam ang ID nito, mahalaga 1,000. Ah, yung ganito nyo po magkano? Ito. Bambino. Tama po, Fidelip. 700 guys. Eto, yung kanilang lucky plants, binibenta raw ni ate, 250 guys. Ayan guys, stargazer na ate dito, Isang 450. linggo lang, wala nang bulaklak. Ayan. Mas gusto ko pa nakaganyan lagi. Ay, yung hindi siya bubuka, no? Parang- Maganda bulaklak niyan. Maganda talaga ang stargazer. Ang amoy kung mabango or amoy patay. Hindi na-amoy ko yung ano, mabango to ate. Mabango siya. Sa akin parang Kaso ang selan niya, parang ano niya sa tag-init, yung sa mainit. ang iba nilalagay doon sa cabinet kasi ang bango. Talaga? Oo, nabili lang dito para ilalagay lang sa cabinet kasi ang bango daw. Ah, basta mahalaga nito, 450 lang guys. Kayang-kaya.
pang koleksyon. Nando pa naman sa kabilang bahay. Pati ate itong nasa harapan mo, sa'yo to? Oo, lahat siya. Ang gaganda ng face lily mo, no? May mga punta tayo sa harapan. Pang-landscape. Mga pang landscape ni ate to. Yan. Ba yan guys, oh, ang gaganda. Magkakano na po pag mga ganito kalalaki? 500. Ayan oh, hindi na po kayo talo niyan. Ang lalaki na sobra. Gaganda ng mga bulaklak. Ito, face lily to, di ba? Ay, ito. Anthurium to. Ah. Rainforest daw. Pagkano ganito pag binibenta mo ate? 3,000. 2,000. Pwede na ate. Pwede na. Ang daming ugat to. Di ba? Established na. Yung nasa hindi pa nasa paso. Yan, 700. Ah, ito. Yan, 700. Ayan guys, so yung rainforest ni ate. Meron pala siya ditong mga tago-tago. Ayan. Mga pang landscape. Yung mga mayana ni ate. Ate, magkano yung mga mayana mo? Oh, 20-20. Makakapal na, no? Yung mowa po. Itong mowa nyo? 50. Nagulat ako. Akala ko yung ano. Yung ganito nyo po, ito maganda to sa initan eh. Yan ang sinasabi ko. 150. Hoya, yan. Hoya, 150. Ito, mowa. 50 pesos. Yan. Ito po yung mga mayana ni ate. 20 pesos lang po yan. Yan, malalago na. Ito ate, yung pikara. 350. Ang ganda po. Ayan guys, so nasa pot na po yung 350 na pikara. May pikara ako maliit pa. Ganda niya tignan. Ito guys, yung kanyang mga variegated face lily. Yan guys, so pipili lang ako talaga ng pinakamaganda. 150 daw po. Yan. 250. Ah, 250! Ayan, mali-mali na ako. Eh, ang mahalaga ha, mabait si ate. Kahit ayaw niya magpakita. Pili lang tayo. Ba, nilagay lang talaga dito pero buhay na buhay ate, no? Kasi hindi na kami nagtatanim. Ah, 5 kayo nagtatanim. Yan ang ganda. Kahit pa paano. 250. Ah. Oh, sige. 250 pa rin yan. Ay, salamat naman. Nasa Pasuna. Be, meron akong kasama dito, gwapo eh. Hindi. Ayan ngayon ang driver ko. Wala yung asawa ko. Nasa Batangas eh. O, di ba? Hindi. Hindi. Ano yan? Tawag nito. Editor ko yan dati. Kaibigan niya ng anak ko. Tropa talaga niya yan. Parang anak ko na rin yan. Kunin mo yan, nak. Dali. Oo. Oo, yan. Lagay mo dito sa gitna. Ayan. At saka yung ano, yung tawag nito, yung bigonya na napili ko. Diba? 220 lang guys, ang silong ni ate. Ang ganda. Yan po. Sahod yaman. Pampaswerte. Yan. Ayan o, merong last na si ate. Napakalaki. 1.8. 1.8 lang guys. Yan o, meron na po kayong sahod yaman. Ito po yung ganito nyo. 4,000. Ate, ano bang plans to? Hindi rin alam ni ate yung ID. Ang importante guys, ito 4,000. Yan, established na. Yan o, napakarami ng dahon. Landscaping. Ito yung homalomina nyo ate. Yung mga homalomina. Ang gaganda ng plants ni ate dito. Ang lalaki. Magkano po? 500 guys. Yan yung napakalaking yan, no? Pwede nyo pong makuha ng 400. Yung kanilang mga fry deck dito, established na rin guys. Kung gusto ninyo, hindi na mahirap alagaan. Ate, magkano po dito? 500 guys. Uy, talaga mura lang ate. 500. Yan, no? Ate, yung ganito nyo. Ay, ito. Yan, may 150 na presyuhan daw sila. Yan, 150 yan. May 100.
Itong ganda, parang plastic, no? Ate, yung ganito nyo magkano? 350, yan. Uy, nakita ko na naman si Mickey Mouse. Medyo masenan to si Mickey Mouse, pero napakaganda, no? Magkano po pag nakaganyan sapat nakalagay? 350, guys. Ito si Green Shield. Ang dami ng dahon. Ate, magkano sa inyo to? 400. Diba? Established na yan, no? Yan na, guys, oh. Kasama yung pot dyan. Ay, talaga, kasama na pala, guys. Yan, oh. 400. Yan. Punta tayo sa harapan. Ayan, 400 lang, guys. Yan. Ate, yung Mickey Mouse na ganito kaliliit. Ito, 150 lang, guys. Pwede na rin. Pwede na. Bumalik lang. O, ganun. Malungkot pa yan. Survive na naman siya. Oo. Hindi, ganun naman ang Mickey Mouse eh. Ano na siya, nawala na. Tapos Basta ang mahalaga, pabayaan mo lang siya, tutubo siya. Ganun ang nangyari. survive sa buhay sa Hindi, parang kasi bumabawi kasi yung init kasi ate. Malapit ng tag-ulan, huwag lang talagang bumagyo, makakabawi rin tayo. Ano na, Oo. Ate, magkano po yung ganito nyo? 6,000. 6,000 guys, pero napakaganda ate, no? Ba yung pangalan niya? Ate, hindi rin ako ganun kagaling sa mga ganitong plants, yung mga ID nila. Pero ang mahalaga, yung presyo nila kahit pa paano, di ba? Ayun yun. Price talaga yan. Oo. Si orange ano yung tawag. O, paki-ID na lang po. Pero ang presyo niya guys, 6,000. Ito po mga silver satin nyo. 100. 100 po guys. Ito, ang ganda ng mga plants talaga na ate dito. Ay, ito ate, ang ganda nito. Magkano to? Ito. 1.5. Ito guys, 1.5. Ate, alam mo ID nito? Ito guys, so yung mga plants ni ate, ang gaganda. Ito po, pag mga ganito, yan, ang lalago. Oo nga, green emerald din ate yan eh. Green emerald ata. Ay, hindi. Ito magkano to ate? 1,000. Pero grabe yung 1,000 mo ate, napakalago na no. Hindi nga. Siyempre, pag ikaw nagbablog o may-ari, kahit hindi mo Kasi alam inaano yung... namin sa presyo na ang bili namin kasi mura na ang bili namin. Oo, Kaya, oo. Kahit kita mo kapal na eh. marami na silang yan. Ito, ano bang ano niyan? ID niyan ate. Parang tiger, ano ba rin tawag yan? Kakaiba siya. Yun ang gusto ko yung may nakikita ako sa isang garden na kakaiba. Magkano yung ganito nyo? Ha? Binulong pa talaga sa akin na 4,000 daw! Pero ate may bumibili no? May bumibili. Oo naman po. Talaga? Pero hindi ko namin binibili kasi mother pa. Ah, mother. Yan, oo. Basta ate yung mga presyon dito ng pikara mo magkano? Hanggang makuha mo na ng 300. 300 yan guys. Yan. Ayan sinabi natin. May 300, may 250. Yan. Ito guys, itong kutsarita ni ate. 50 lang. Pero Na, pag nasa plastic, 3,000. tatlo 100 pag wala sa paso. Pag nasa paso, yan, 50. At least hindi ka na mamumblema ng paso. Ito ating perm mo. Mayroon ako nito. Oo, ano pangalan nito? Sandakot ng bigas? Sandakot na bigas. Talaga? Oo, sandakot na bigas. Yung meron akong na-vlog, sabi niya, ang pangalan daw nito, Fern. Sabi ko, pagkakaiba, Fern din to? Sa dami pangalan niya. Kaya nga eh, pero magkano ang presyo nito ate dito? 70. 70. At least meron na ako nito. Pero ngayon ko lang nalaman yung name niya, isang dakot na bigas. Ito guys, yung mga bigonya dito ni ate, yan ang gaganda na, nasa pot na, 250 po. Depende pa rin. Ito po, ayan, malamang may ano na yan. Magkano ang presyo nito ate? 600. Uy, grabe 600. Ayan guys 600. Umikot pa talaga ako. Ang daming plants ni ate dito, puro bigonya. Ayan guys yung ganyang kakapal na nasa pot na 600 po yan. Yan. Ito guys, yung mga halaman ni ate. Ayan. Ayan po yung nasa labas.
Gaganda ng mga plants niya dito. Ayan, hanggang sa loob, yung una namin blinag. Pero makikita nyo, ang lalago ng mga plants niya. Ate, magkano yung perm nyo? 3,100 lang guys, kayang-kaya. Itong bill, 3,100 din. Itong kutsarita po, 3,100 din guys. Ang lalago. Yung mga herbs yung goto cola ate. 3,100. Ito po, Persian silk nila, 50 pesos. Tapos yung mga mayanan nila, yan. Ate, magkano? 20 pesos? Ito pong ano, yung ganito nyo pong oxalis. Ha? 500. Ang kapal. Eh kasi naman ate, ang kapal-kapal eh. May green kayo nito ate? 500. Ayan na napili ko guys, yung oxalis na green. At least, madali lang itong buhayin. Bigay sa akin ni ate 200. Ayan guys, oh. Ganda ng mga bugambilya ni ate dito. Dito sa baba, swak sa budget guys. 200 lang. Pag pambenta, 150. 180. Kung makakalusot lang. Ito yung mga mayana nilang malalago. Ate, magkano? Wow naman. Swak sa budget. 20 pesos. Yan guys. Malaki. 20 pesos. Ito guys, oh. Kutsarita nila malalago na po yan. Yan, 20 pesos lang. Ayan o. Diba? Ate, yung sa harapan yung dahlia, magkano? 100. Malalaki na. Mas magaganda dito sa baba. Talaga? Ate, yung ganito nyo magkano? 150 guys. Yung kanilang kalateya. Try 3 colors, no? Ito, yung mga ganito nyo ate, magkano? 60. Yan, 60 mga kalateyan nila. Ate, yung mga ganito nyo? 50. Senya ate, no? Tama, 50. Iba't ibang kulay. Ito yung pinaka makulay na ano bang plants to ate? Tulungan mo nga ako. Ano ID nito? Ate, magkano to? Mahalaga. 60. Na-vlog ko na, nakakalimutan ko rin ang ID. Mahalaga 60 pesos lang to guys. Yan. Makukulay. Yan. Yan. Ganda pala dito eh. Ayan oh. Mga laman ni ate. Yan, 60 pesos lang guys. Tapos ang pinakamaganda, maliit malaki na mga mayana. Ayan guys oh. Kung gaano kalalaki. 20 pesos. Yan o, ang dami rin yung variety dito. Itong mga balon-balonan ate. 3,100. Yan. May free kami. Wow! May free daw siya sa akin, no? Sili! Yan ang gusto ko, yung may-ari. Talagang nakikijoin. Ate, yung mga presyuan dito ng mga hanging plants mo, 50, no? 50 pesos, guys. Yan, no? Ayan, makikita nyo sa unahan ng kakapal. Yung mga pink bell nila. Ayan, no? Ayan, 50 pesos lang yan, guys. O, ito, guys. Arrow roots nila, 100. Basta type ko yung sili mo kung gusto ko lang bunutin yan, eh. Kasi, May ganyan ka ba? Ano maliit? Wala daw. Ayun pa naman ang pinagdidiskartihan ko. Yung type ko nakatanim pala sa lupa. Akala ko pwede malibre. Sabay ganun. Ay, mahirap yan. Bili na tayo ng talagang may ugat. Yan. Gaganda pala ng plants ni ate dito. Ayan guys, oh. Ayan yung mga napili ko kay ate. May libre pa. Yan. Ate, magkano lahat yan? Swak naman sa budget yan, guys. 600, guys. Kaya, meron ka ng variegated face lily.